guys! Welcome to Min's Pang Vlog. So, for today's video guys, magsusulo muna ako dahil gagawin ko today ang No Brush Makeup Challenge. So, itong challenge na to, alam ko madami na nakakaalam dahil sobrang dami na gumawa nito sa YouTube. And this one is for my YouTube family, #UNPinay. Yes. So, ayan, excited na din ako makita lahat ng videos na doing this challenge. So, yes, let's get started. Kinakamahan ako. Ang una kong gagawin is yung kilay ko, guys. So, meron ako ditong pen. Ano ba to? Eyebrow pen. So, pwede naman to, no? Kasi no brush challenge lang naman. Okay. So, ang gawin na lang nating pang brush is yung ating So, alam ko pwede naman to, no, guys, dahil hindi naman siya brush. Ay! Wait. Nakalimutan ko mag-primer. May moisturizer na ako, so mag-primer muna pala tayo. Ano po? Ang galing-galing. Ang galing. Pasensya na po, hindi ako marunong talaga ng mga makeup video. Next ko naman gagawin is i-conceal yung eyebrows ko. Ay! Sponge naman to. Pwede? Pwede? Diyan na nga lang. Oh my God. Pasensya na po, wala akong masabi. Kasi, ala. Oh my goodness. Mukhang magiging disaster ito. Ano nangyayari sa akin? Okay, tapos na tayo sa kilay. Ay! Ano? Parang masyadong na-flat naman ito eh. Yan. Pantay na ba? Next natin ay mag-eyeshadow ako. So, guys, ako, tuwing nag-eyeshadow ako, ang ginagamit ko lang talaga itong kay Vice na Aura Contour, yung For Sure na shade. Kaya lang, since challenge nga ito, no? So, of course, hindi naman natin gugustuhin na one shade lang yung gamitin natin. So, yeah, meron ako dito, magto 2 years na sa akin to. So, ibig sabihin, pa-expired na siya. So, ayan, hindi ko siya gano'n nagamit. And, Focallure, basta iyon. Ayan, hindi ko pa siya masyado nagamit. So, itong mga, ayan, yung mga dumi-dumi na yan ay nakalikot lang po ni Xiaomi. So, ito na lang yung gagamitin ko para sa aking mata. So, ang unahin ko, guys, ay itong brown. Ang shade niya is Copper Rose. Yung pinaka-brown. Hindi naman din kita sa akin. Ano na, ang aking skin. Very dark. Ako guys, mahilig ako manood ng mga beauty influencers, yung mga sa YouTube. Mahilig ako. Especially yung mga Pinay beauty influencers, kagaya ni Ann Clut, si Mama Ann, tapos
Ngayon, favorite ko na din si Leticia. Araw-araw, kasi siya nag-upload. So, araw-araw din ako nanonood ng vlogs niya. Tapos, makeup videos niya. Tapos, si Michelle D, yan. Si Raisa Contawi, yan yung mga gustong-gusto kong mga YouTuber, beauty influencers. Tapos, kayo guys, sino yung mga favorite beauty influencers nyo? Ako kasi focus ako sa mga Pinay influencers kasi nga, para hindi ako ma-nosebleed. So, ayan. So, mas focus ako dyan. Mas sila yung mas pinapanood ko. Next na gagamitin ko ay itong Toffee. Toffee naman. Or, yung sa pinakagilid. Hindi natin na. Ano tawag dito? Outer V? Basta. Yan, dyan. Para lang mas ma-intensify. Charot! Ma-intensify ang ating corner ng ating eyes. Oh my God! Ito naman yan. Lakas mo, girl. Lakas mo magaganyan, girl. Kala mo kang sanay. Lang ha. Talagang gusto ko din talaga guys na gawin, mag-try ng medyo mahirap na makeup kahit hindi ako marunong para since challenge na nga ito, ito ko na. Yung matitira, ilalagay ko na lang sa under eyes ko. Parang nagmukha akong panda. So, next naman is ito. Anong shape? Ruby. Ruby. Ito naman, guys, ilalagay ko siya sa middle hanggang doon sa inner corner. Yung papasok. Papasok dun sa mata. Okay, guys. Okay. So, oh my God. Okay. So now, tulas lang tayo ng kamay. Kasi puno na siya. Ano ba una? Concealer or foundation? So, nagtanong pa ako dun sa sister ko kung ano una, concealer or foundation. Pero yun mo, 16 years old lang yung pinagtatanungan ko. I'm 10 years older sa kanya. So, ayan. Ang gagamitin ko nga pala is itong Maybelline Fit Me Dewy Plus Smooth Normal to Dry SPF 23 Shade 220. So, ayan. Naglagay lang ako dito sa aking kamay. Tapos, spread natin. Dito muna. Oh my God. Ang puti. Pero don't worry guys kasi tawag dito nag-oxidize sa akin ang makeup. Ang foundation. Pinala natin ng konti ang aking leeg. Para ako nakalutang guys. Pasensya na. So now, magko-conceal naman ako ng under eyes. Oh! Okay lang ba? Kamali ako eh. Sorry. Ito na lang sa kabili. Sorry. Yan pala dapat na sorry.
Oh my God. Baka masyadong matagalan dito. Oh my God. Ginagawa ko. Guys, tapusin ko na yung sa eyes ko. Kaya lang, itong, I'm going to use this Cezanne Black Eyeliner. Ano ba to? Hoso Shin. Yan yung pangalan niya. Kaya lang, since bawal nga, diba guys, yung, bawal nga yung brush. Dahil bawal nga yung brush, guys, yun yung problema ko kasi parang brush yung tip niya. So, ang gagawin ko, gagamit ako nitong hairpin and try kong if kaya kong maglagay ng checkline. Hopefully mag-work siya. Kinakabahan ako dahil. Wala. Oh my God. Ayan. Daw, pero napakatagal. So, ayan. Hanggang dyan lang talaga yung kaya. Wait. Then, now, gagamitin ko naman itong black eyeshadow. Carbon ang nakalagay. So, ano to? Index finger. Hirap magpantay, Zay. Pakahirap magpantay. Now, next naman ay contour. Parang hindi ba? Oh! Ano yan? Oh my God. Sobrang tagal ko ginagawa. Okay. So, next naman is magko-contour naman ako ng nose. So, ito pa din yung gagamitin ko. Okay, then, para mapapinipis yung ilong. Ayan. Ang problem ko lang dito talaga guys is sobrang orangey nung ano niya, nung contour, pang contour ko. Okay. Tapos, next naman ay, ang next naman natin ay, ano yung next? Next natin is yung blush on. Mag-blush on ako. Gamit ko din is yung BT21 ni Vice Cosmetics. Ang shade niya is Aura Duo Superstar. Ayan. Okay. So, ayan. Oh my God.
Next naman ay highlighter. So, ito meron na din siyang highlighter na kasama. Blush on and highlighter. Ito ulit. Gamitin ko ang aking pinky finger. Okay. Then, sa nose. Then, konting dito. Ay, nakalimutan ko pala guys. Wait lang. Di pa pala ako nagmamaskara. Okay. Yan natin dito. Tapos dito. Grabe, pang ano ba itong ginagawa ko? Pang drag queen. Yan. Ang gagawin ko naman is, nakalimutan ko guys kanina, nakalimutan kong curl ng lashes. Ang gagamitin kong mascara guys is clear mascara kasi ayoko ng black mascara, nabibigatan talaga ako sa kanya. So, yes, hindi ko siya clear mascara yung gagamitin ko. Ito kasi hindi mabigat. Tawag dito. Yung mag-udiga sa feeling. Then, next na yung lipstick. So, meron ako dito, Maybelline Sensational Liquid Matte. Ang B-Day Suit On. Birthday Suit On. B-Day Suit On. Yun man ilalagay ko sa akin lips. Okay. So, ito na naman. Lagay ko lang siya dyan. Now, lagay ko na siya sa lips ko. Okay. Ang ilalagay ko naman guys is, yun ulit, Maybelline Sensational Liquid. Yung shade niya is Best Babe. So, dito ulit. Halo ko na lang siya. Halo ko na lang. Tapos, pili kasi ako sa ombre-ombre. Kaya, ganyan. Okay, tapos, kasi matte yan. And ayoko din ng matte. Daming arte sa buhay. So, eto, meron ako ditong Cezanne na lipstick. So, lagay ulit natin dito. Para lang magkaroon ng konting moisture ang aking lips. Ay, magpas. So, that's it, guys. Ayan na. Tapos na. So guys, this is my final look. So ayan, nahirapan talaga ako sa brush, na hindi gumamit ng brush, pero nakaya na naman. So ito yung kinalabasan niya, and I hope you guys like it. Sa akin okay lang siya.
okay lang naman. Naging okay naman yung outcome for me. I don't know kung okay lang din ba siya sa paningin nyo. And, ayun guys, so thank you for watching and I hope you like this video. And if you do, please give it a thumbs up. And kung bago ka lang sa aming YouTube channel, please subscribe to our YouTube channel. And if you have any video suggestions, please comment down below. And that's it. See you guys on our next video. Bye-bye!